Hello guys. So hindi pa nagko-contract yung aking Chorba Bells. Kaya mag-update muna ako sa inyo. So nandito pala kami ngayon sa aming room. Diyan yung aking kasama, natulog na tulog, na parang siya pa yung mahina kaya sa akin. So bakit nga ba tayo nandito? Kasi magde-deliver na tayo guys. Kanina mga around 6 PM ng gabi, kasi mga, diba yung joke ko, March 4, 6 PM ng gabi niyan is, nag-contract na ako, mga 10 minutes yung ano nila, pagitan. Then after that, mga 11 PM kay, nag-change na yung contraction, nag-getting worse na siya. Then, inobserbahan ko lang talaga, pero grabe, until 12, sumakit talaga siya ng sumakit. Tapos sabi ko kay tata, kasi hindi pa siya natulog, ako kay nagpa-practice ako matulog, pero hindi ako nakakatulog. Kasi sobrang sakit, every time na bumabalik yung aking contraction, sobrang sakit yung aking nafe-feel. So ayun na nga, sabi ko kay tata, please help me here, bring the yoga ball upstairs, kasi hindi ko alam na nagda-dilate na pala ako that time. And then, ayun na nga, dinala niya. Tapos, ganun pa rin yung feeling ko. Sabi ko, I think we need to go to the hospital. Wait lang, nagko-contract na naman ako. Tapos guys, ayun, tinulungan niya akong mag-count kung ilang minutes yung pagitan na naman. So, yung pagitan ng aking contraction is, naging ano siya, 5 minutes less na. Instead of 10 minutes a while ago, naging 5 minutes less na siya guys. Tapos, balik-balik na siya. Oh my God, kinakabahan na ako. Tapos, ayun na nga, nag-start na siyang mag-worry at nagtumawag siya sa ano, sa... tumawag siya dito sa midwife. Tapos, after that, buti na lang, sinagot agad. Tapos, hindi siya in-entertain ng midwife. Binigay sa akin yung pump. So, ako yung nakipag-talk sa midwife. Ang sabi niya, punta ka agad dito sa hospital kung saan ako manganak. Which is, nandito kami sa Medicover. Tapos, ayun guys, dali-dali na naman kami ng impake. Kasi, diba, kanina kay... nakarating na kami dito, tapos pinabalik pa kami. Tapos, ayun naman, bumalik na naman kami dito. Ikalawang beses na to, guys. Tapos, ayun na nga, natulog na si Matt that time. So, nag-prepare pa ako ng kanyang milk. Baka magising siya, meron siyang mainom. Tapos, ano naman yung dadalhin ko? Nag-isip na naman ako. Tapos, si tata, ang problema niya is hindi pa siya nakatulog. Kaya ngayon, grabe yung kanyang tulog-tulog. Kanina, tinatulungan niya ako sa contraction ko. Ngayon, kay... ako na lang muna. Kasi nga naawa ko sa kanya, hindi pa siya nakatulog. Ako rin, hindi naman ako nakatulog kasi hindi ako nakakatulog sa sobrang sakit. Yan, nandito na naman siya. Oh, para akong natatai. My God, tabang Lord. Try natin gisingin. Baby, help! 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 Dali! Oh, mag-aray. Say hi. Oh, hi. Good morning. You lay down to bed. You? Yeah, you can lay down in bed. I'm not gonna use it. If I sleep too hard. You lay down. To bed? Mm-hmm. You lay down because I'm not going to use it. So, yung muna yung lay down sa bed. Ay, aray. Okay, ikaw na lang yung pasyente. O, diba? Sana all. Dito lang muna ako kasi nga nawala na yung contraction ko. Ayun na nga guys, nakalimutan ko na ano nang sasabihin ko.
Sana ba tayo? Ayun na nga, nag-prepare kami. Tapos, si matulog na tulog kahit sinakay na namin sa sasakyan. Then, pumunta kami kay na Ate Nieba. Buti na lang si Ate Nieba, hindi pa siya natulog. Sabi ko kay Ate Nati, parang ano ka nang yung contraction ko. Hindi pa man na-break yung water ko, but yung contraction ko kay lumalala na. Tapos, yun, sabi ni Ate, napunta ka na sa ospital. Kaya, yun, pinatawagan ko kay Mihaw. Then, after that, kay, sabi niya, ihatin mo lang si Matt dito. Buti na lang talaga nandyan si Ate Nieba. Kasi kung wala, mahirap kasi si tata ngayon, yung papa ni Mihaw, yung kanyang sister, yung asawa niya may cancer, nandoon ngayon. Sa kanyang asawa sa ospital din. Asawa niya may cancer siya sa stomach. So, wala si tata ngayon. Walang mapag-iiwanan talaga. So, thanks be to God. Kasi meron pang si Ate Nieba na madali-dali na ako ba? Thank you so much, Ate Nieba and Kuya Derek, of course. Gumising talaga silang dalawa para hintayin lang kami sa ano labas. Mga around 12 kapi na siguro yun. Kasi ngayon is magpo-4 na, guys. So, sabi na nandoon si Mata kanila natutulog. And pagdating dito, guys, is chinek agad ako ng midwife. So, ang sabi ng midwife ay 3 cm na daw a catch. O, diba? 3 cm agad-agad. Tsaka ngayon is finifeel ko na naman yung aking contraction. I don't know anong oras na lalabas, but hopefully today, of course, no? Hindi naman siguro ito malapasan ng bukas pa. Kasi 3 cm naman ako kanina pagdating mga around 12. Yeah, 12 or 1. Basta something ganun. So, guys, as of now, dito na lang muna tayo kasi yung pasyente nyo na isa is napaka-weak. O, diba? Parang siya yung mag-deliver. Ako naman sa... Lily, love, your father is very weak. Be strong like mama, okay? Let's fight this. Sana all. Fighty, fighty, mga mami. Kaya natin to.